Okay, day 3. This time, ang mga features natin ay dito sa Balanga. At kung natatanda nyo yung mga pinicture natin dati na kaanib, yung mga garden na galing sa mga bakanting lote na ginagawa nilang garden. Yun pa yung episode natin. Ayan. Third day natin dito sa Crown Royal Hotel. Sila pa yung nag-host sa atin dito sa buong stay natin dito sa Balanga. Available na po ang Agribusiness merch sa Shopee. Ang link nasa description box. Mamalengke online sa onlinepalengke.com. Your original, trustworthy online palengke. Thank you sa mga donors sa aming Give a Grocery to Farm Workers Project. For donations, contact us. Pwede rin sa YouTube Thanks. Just click the Thanks button. So, andito tayo sa provincial capital ng Bataan at pupuntahan natin si Governor Joette Garcia. Magka-courtesy call tayo at try natin siyang interviewin about sa mga projects niya sa agriculture dito sa Bataan. Ganda ng structure ng Kapitolyo. Tapos bilog siya. Tignan mo dun sa baba. Ano daw? Hello, Gob. Buddy po. Kumusta yung agriculture ng Bataan? So, ang Bataan primarily naman agricultural talaga, no? Although marami kaming mga industrial estates, no? Mga economic zones. Pero ang malaking bahagi pa rin ng ating lupa ay primarily sa agriculture. So, syempre, nandyan yung number 1 na yung palay. Meron din kami mga sweet potato, lalo na dito sa may Bagak. Marami dyan, kamote, sweet potato. And then ngayon, ang isa sa tinututukan namin para makatulong na rin sa food security, yung ating mga gulayan. In fact, ito nasimulan namin nung naglilingkod pa ako dito sa City of Balanga noong 2007. As a mayor. As a mayor. Meron kaming programa, kasama siyempre ang Department of Agriculture sa Balanga, yung kaanib, kasama ani sa barangay. So, ni-utilize namin yung mga lote na hindi ginagamit, whether public or private, para matamnan ng gulay na ang mag-aalaga yung iba't ibang mga sektor natin sa lipunan, sa pamayanan. So, lahat ng barangay nag-participate nung time na yun. And from that time, no, 2007, 2008, until now, lalo na dito sa Balanga, tuloy-tuloy no, na napapangalagaan itong mga kaanib farms natin. Ang nangunguna dito yung ating mga barangay officials din. Plus yung mga sectors na nagko-commit, willing, may oras para alagaan itong ating kaanib sites. Then, nung ako po ay pumunta sa Kongreso starting 2016, nakita nga namin na very successful yung kaanib dito sa Balanga. Pinalawak natin. So, naging kaanib BB, kasama ani sa barangay ng Bataan. So, para buong province na. So, in-encourage namin yung ating mga barangay officials. Same thing, maghanap ng mga lote, hindi nagagamit. Minsan, ginagawa lang tambakan, nagiging basurahan lang sa kanilang area. Linisin natin and then organize natin yung iba't ibang mga groups. Maraming groups. Meron mga scholars. Meron tayong senior citizens. Meron tayong mga TODA drivers. Meron tayong grupo ng kababaihan. So, maraming pwedeng tumulong. And then, pwede itoka yung iba't ibang mga lote para nga dito po sa kaanib. And, of course, napatakbo namin yun way back 2016, 2017. May mga natuloy, may mga hindi. pero lalo pa siyang nagamit noong nagkaroon ng pandemya. Mm-hmm. Lalo na during the pandemic, di ba, inaasahan ng ating mga kabayan yung ayuda. So, merong programa ang Dole, yung TUPAD. Mm-hmm. Ito yung Cash for Work program. Mm-hmm. So, bukod sa paglilinis, inassign namin sila dito sa ating mga kaanib farms. Mm-hmm. So, sa programa ng TUPAD na meron silang sweldo after 10 days na pagtatrabaho, bukod sa paglilinis sa kanilang pamayanan, gamitin nila itong mga lote natin sa kaanib para masimulan muli itong gulayan sa pamayanan at least during the 10-day period na sila may sweldo, pati mga kagamitan pinrovide ng Department of Agriculture, ang Provincial Agriculturist Office, para maging mas maganda no, yung paghahanda nila nitong ating mga gulayan. And ngayon, panay tuwing meron tayong TUPAD na pinamimigay, panay bahagi na talaga itong kaanib no, para nga maging sustainable. And meron kaming good news no, sa lahat ng ating mga farmers ngayon, lalo na pagdating sa mga gulay. Nag-launch kami kamakailan nung school lunch program. So, nag-pilot kami ng 4 na paaralan dito sa Bataan, kung saan once a week papakainin natin yung mga bata ng masustansyang pananghalian. So, kaya ini-encourage namin lahat nitong mga nagpapatakbo ng ating mga kaanib farms na pagbutihin nila. Kasi yung ani nila, diretso may bibili, no? Yung gobyerno yung bibili para magamit namin itong gulay na to, makabili kami sa mas mababang halaga, tapos ito yung mapakain natin sa mga bata. So nakikita ko to na ano to, kailangan talaga makomplete yung cycle. Maging maganda, masustainable, productive itong ating mga kaanib. At tingin ko, sa dami ng mga estudyante, ito nga pilot 2,000 lang. Pero ang bilang ng estudyante buong probinsya umaabot sa 165,000. So linggo-linggo papakainin mo 'yun. So definitely maraming gulay yung kinakailangan namin. Kaya sabi namin pagbutihin nila yung kaanib. Total meron naman kayong assured buyer which is yung provincial government. So ito ngayon yung hopefully makita namin na maging maganda yung pagtatanim nila, maging maganda yung ani, para nang sa ganun meron talagang source yung government ng gulay na mura, tapos maganda yung ating ani. Gob, yung doon sa Balanga, successful yung kaanib. Kumusta yung ibang towns? Sa ibang towns, well, ano naman to eh, diretso sa barangay eh. Okay. So, syempre iba nung mayor ako sa Balanga kasi mas natututukan ko sila. Nung nasa Congress ako, although programa namin yan, pero hindi yung day-to-day yung tutok. No? So marami namang mga kaanib farms na naging successful din. And I think pwede pakita, no? Pwede kayo mag-site visit dun sa ilang mga successful kaanib farms outside of Balanga. But ngayon, nandito tayo sa probinsya, isang malaking program din siya. Lalo na meron kaming need. No, kailangan talaga namin ng source ng gulay para nga dito sa school lunch program namin naman sa DepEd. Yan lang, go. Thank you so much. Thank you very much. Thank you. Opa. Welcome ulit sa Bataan at sana maging maayos yung pag-ikot ninyo. Matagal pa. First term pa lang. First term pa lang. Very different eh. Iba ang city. Siyempre, iba ang Congress, legislative ang Congress, then iba rin yung province. Iba yung dynamics. Kasi nandiyan yung mga mayors, nandiyan yung mga, bukod sa mga kapitan, nandiyan yung mga mayors. Eh, dati sa city, as from mayor, diretso na sa barangay, di ba? Mabilis. Mas mabilis, plus kayo talaga lang yung nag-uusap. Ngayon kasi, even if may mga projects kami sa iba't ibang mga barangay, siyempre, involve yung mga munisipyo, involve yung city. So, iba yung dynamics na talaga. And yung role ng province is very different din compared sa municipality. So, more of support, more of supervision. Yung hindi na cater or hindi kaya ng particular LGU, doon pumapasok yung province. Lalo na kapag inter-municipal concerns. So, doon pumapasok yung province. So, medyo iba. Thank you ulit, Gob. Thank you. Thank you sa time. Thank you rin. Healthy juice. Ay, sige. natin yung palengke ng Balanga. Yan, ang LGU ng Balanga, LGU ng Bataan. So far, isa sila sa pinaka-generous na LGUs na nakakolaborate ng agribusiness. Dahil dyan kay Sir Romer. Yan. Naman, palakpakan Romer naman. Yes. Na siya yung nag-initiate lahat. Kinontak tayo. Siya ang nakipag-coordinate sa LGU, no? Sarili niyang initiative lahat. At napapayag niya lahat ang LGU. Next. Ang may talent pala siya. At nagsasakripisyo siya na samahan tayo. Yes. Iniwan ang kanyang garden para masamahan tayo. Thank you. Ayan. 2 to 3 months ago, nung unang finisher natin yung Kaanib, nakita natin yung malaking garden na dinidevelop nila noon. At eto na. Aba, ibang-iba. Oh, wow. Ayan. Wow. Oh, ibang-iba. Oh, ang galing. Ang ganda na. Yan, ganyan ka ano ang ano si Ma'am Neri. Si Ma'am Neri ang ano nito. Ang punot dulo. Ayan. Ganda. Ganin iniwalay ka pa. So, akala ko ba dito? Asan? Wala sila. Baka susunod pa to. Baka may nauna pa. Pero andyan yung sasakyan, no? Ayun, sir. Mami. Covered court. O, sige. Sir Romer. Covered court muna. Pero kuya, nandun na sila. So, covered court muna. Na-excite lang tayo dito sa garden. Meron palang program doon sa covered court bago ang highlight, pupunta tayo dito sa garden. Excited eh. Na-excite naman masyado. Ayun pala. Ayun pala ang covered court na. Sa tapat lang naman pala eh. Lang pala eh. Ano? Last time na nagpunta kayo dito, wala pang gate. Oo. Ang dami sakyan ah. Hello, sir. Kagawad. Hello, kagawad. Ma'am? Kasi ilan na rin. Kasi ito yung kulang ano namin. Parto ng natin. Ganun? Yahoo! Yes! Morning! Morning, sir! Kumusta po? Morning pa rin! Sir! Po! Ah, okay. Congrats! Oh, tayo naman! Ganda! Kumusta po kayo? Ayos naman, ayos naman. Alam, biglaan, busy po kami. Eto, mainit, ang hirap na tubig. Ah, talaga. Kahit yung mga malunggayan ko ngayon, ang tagal maradal sa init. O, gano'n. Sasakahan muna tayo ng kapawa. Kailan kayo namatay? Nung ano po, Kap? Nung Monday pa. Aba? May bukid po kasi ako. Dati gumagawa ako sa bukid yan. Doon sa farm ko sa Bani. Sino po sasakay? Si Kong. Si Kong. Sige, nasakay na kayo. Kong. Kong, kumusta po? Kumusta po? Oo. Mauna, nasakay na ba tayo? Hello po, sir. Ay, hello ma'am. Hello ma'am. Ay, doon. Ma'am. Tayong tatlo doon. Ikaw, ma'am, sa gitna. Yan. Kap. Sir. Kaya siya po. Dito ako sa iba po kaya nakalabang. Okay na? Ang galing ha? Okay. Parang pesta ba ma? Oh. Yes! Yes! Only in Balanga yan. Dahan-dahan lang. June, nawakan mo. Ayan, sige po, diretso lang po. Ang ganda sa may kubo. Ang ganda na mama. Ang laki ng development. Doon po sa may kubo, kuya. Ah, sa kubo muna. Ayan, ito po, naanihan na natin. Sama ka rito. Direct. Naanihan na po ng petsa yan. Naanihan na. Dinonate po sa school para sa kanilang feeding program. Sinamahan po ng sardinas ni Mayo para po pang lunch. Sarap noon. Oo. Ayan, dito po. Oh, may pang Instagram po. Oo, siyempre. Di ba promise ko sa inyo yan? Direct pagbalik nyo dito, pang ano na to, agritourism. Ayan. Yes. So si Kong po, alam niyo, advocate ito ng healthy lifestyle program. Ano, city nung una kasi konsehal siya dati. Ngayon po buong Bataan. Nag-start nung 2007, nung sinimula nila Governor Joette, ng dating mayor, siya nung Balanga. Ina-adapt sa lahat ng barangay yung Kaanib program. Gumawa ng isang resolution na adapting Kaanib program series of 2007. So ang ginawa nun, lahat ng idle land sa buong City of Balanga ni-required lahat ng mga barangay captain na gawing ano, magkaroon ng Kaanib program. Until naging buong provincial-wide. Naging provincial-wide nung nagkasama kami ni Kong Joette sa Kongreso bilang chief of staff niya. At umakma naman dahil pandemya nung time na yon. Patulong kami sa City of Balanga sa panguna ni Ate Neri na ibaba sa buong probinsya ng Bataan. Ang kagandahan nun, may Dole TUPAD program tayo na kung saan yung pondo na nakukuha natin ay binibigay natin sa mga barangay sa buong probinsya para gumawa ng Kaanib program. So, yun ho yung nangyari. Tama ba kung yung committee ka on agriculture? Dahil lang advokasya natin ay labanan ang sakit ng kahirapan, naging committee tayo ng health, basic education, MSME, saka ito, agriculture. Agriculture, ang dami, no? So, ilan lamang ho yun sa 12 hawak nating committee. Oh, wow. So, dahil nasa kongreso na tayo, sa pagkakaalam ko, may mga batas na naipasa katulad ng agritourism development plan ang kongreso. So, may nagpasa na nito at suportado natin ito. Ang layunin nito ay makagawa ng national comprehensive agri-tourism development plan. Ang layo nito na matulungan yung ating mga sektor ng agrikultura makagawa ng national information system na matutulungan yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga LGU pagdating sa mga basic, mga skills training, tapos yung pagpupondo at pagdating naman sa Department of Agriculture, kung matatandaan ko yung nakalagay dito sa mga provision ito para yung mga agribusiness natin magkaroon ng kaalaman direct sa mga merkado pagdating sa presyo at yung mga rebranding ng produkto, kung di ako nagkakamali. Ito yung laman ng batas. At pagdating naman sa bill na co-author tayo, ito yung 3P na tinatawag, pondo sa pagbabago at pag-asenso. Ang layunin naman ng bill na to, yung mga micro and small enterprises natin ay magkaroon ng sapat na pondo. Kung bibigyan sila ng magkakapondo sila, mangungutang sila, hindi tataas ng 1% yung ibabayan nila at wala nang kapalit. Kumbaga wala na silang collateral na alam mo yun. Yun yung layunin na ito. At alam nyo, lalong-lalo na ngayon dahil pandemya, yung alam naman natin yung backbone ng ating ekonomiya, itong MSME. Kung maiaayos natin ito, lalong-lalo na yung agribusiness natin, matutulungan natin. Feeling ko mapapaangat natin yung ekonomiya. Mm-hmm. Hindi lamang ng mga LGU, ng probinsya, kundi ng buong Pilipinas. Mm-hmm. Kung marami pa akong itatanong sa'yo, pero siguro magturo muna tayo, Ma'am Neri. So while, once in a while, Kong, tanong-tanongin kita. Sasamahan po tayo ni Kong, magsi-ceremonial transplanting po tayo. Ayan, sige po. Si Hala, atara po dito po. Ayan, na-amaze ako na ikaw pala yung sa agriculture. Kasi ho, nagkapitan tayo, alam natin yung talagang problema sa baba at alam natin yung programa kung kailangan tulungan, maiangat. Yun ang kaibahan na naging kapitan ako. Kaya hanggang ngayon suportado natin. Tapos dumaan pa yung pandemya, mas lalo natin nakita kung ano dapat i-priority. At napakaganda nitong agribusiness. Yes, sir. Kasi alam niyo yun, yung ang dami ho pagdating talaga sa para maitaas natin ekonomiya, malaking isa to sa magbibigay ng malaking tulong sa ating pag-unlad ng ating bansa. Napansin ko yun. Yes, sir. Sige po. Sige po. Hello, Mayor. Hello, Mayor. Magandang umaga po. Galing sa isang meeting kaya magsi-ceremonial transplanting po tayo. Sige po. Abot na abot. Sige po. Overdress lang. Okay lang po yan. Lagyan na lang ng sombrero si Leo para magbalanse. Okay po, pagtatanim po natin. Kukuhanin po natin ng punla. Kukuhanin po natin ng dalawang daliri. Pag ganun po, abay, panin po natin. Okay. Abay, lagay po. Ganon. Para po hindi siya buhaghag. Yep. Ito. Aha. Dito na tayo, share na tayo. May cup. Sino pang pwede iba? Bisita namin dito eh. Direct sa ba? Stay. Yung mga mapula lang, ma-orange lang kami. Ito. Sige po. Pitas. So nandito po tayo ngayon sa Kaanib, Bataan Homes, na binisita na agribusiness 2 months ago. So dati po ito ay lupa lang. Madamo dati mataas pa sa tao pero na-cultivate. Ngayon po ay pinag-aanihan na at kumikita na po ang mga pamilya na may-ari ng bawat plots. Parte po ng healthy lifestyle program ng city kaya inilunsad po ngayon ang ating Kaanib Farm Tour Project na kung saan i-declare po ang Kaanib Bataan Homes as one of the agritourism sites of Balanga City. Ayan po, ang lahat po na inaani natin, ang pagbibilhan o ang income ay mapupunta po sa mga nagtanim. Kaya po Kaanib, kung sino po ang kasamang nag-cultivate, syempre kasama po sa share, sa ani, sa income. So mamaya po kikiluhin to at babayaran po natin doon sa mga nagtanim nating mga kasama dito sa barangay. Ito po ay 1.7 hectares at pinapakinabangan na po ng marami nating mga kababayang Balanggenyo. Direct body, marami na po ba tayong nakuha? Oh. Marami na. So, bahagi po ng ating healthy lifestyle, syempre kailangan nag-e-exercise. Kaya sinimula natin ang programa kanina sa Zumba Dance Fitness At wala po tayong aanihin kung walang itatanim. Kaya nag-ceremonial transplanting tayo. Ngayon naman po, ito po yung tinatawag na pick and pay. Nag-harvest na po tayo at mamaya ay na-experience po natin ang boodle fight. So yung mga ilang gulay na inani dito ay titikman po natin mamaya. Yung mga sakop ng bill natin na naka-province ngayon. Ay, 1, 2, 3. Tapos magbabago pag-assess sa further reading to order. Tapos yung isa, yung agribusiness, first reading pa lang. Pero once na mauwi ko ngayon, tatamaan ko nun yung mga malalaki at maliit. Yung iba siguro binibisita nyo po. Okay, pwede po tayo dito. Sa pag-amenda ng pag-namarta. Mayor, pwede po tayo. Meron tayong buko juice at saka turon. Direct, pwede po tayo dito para makainom tayo ng fresh buko juice. So, Mayor, ano, so far, kumusta po yung project natin? Masaya-masaya po tayo dito sa ating Kaanib Garden dito po sa ating Bataan Home sa San Jose, Balanga City. Ito pong property ay nabili ng city siguro ilang buwan pa lang po. And dahil po sa kasipagan po, kagalingan po ng ating Agri Department under po kay Ate Neri, and through sa coordination and cooperation po ng Barangay San Jose, ng ating community, ay kita nyo po, naging napakalawak na po na Kaanib Garden kung saan yung ating mga residents ay pwede po pumunta dito, magtanim, mag-alaga ng mga vegetables, parang exercise na rin po. At the same time, dito na rin po sila nakakuha ng kanilang mga kailangan para po sa kanilang mga kapagkainan. So, tuloy nakakadagdag sa food supply ng ating syudad. Tapos nakakababa din po sa inflation. Tapos nagiging libangan na rin kasi lalo na kung buong araw nasa trabaho or nasa bahay, dito po nakapaglibang, fresh air, magandang environment po. Mayor, itong Kaanib ay nag-umpisa kay Governor, na siya pa yung mayor. Kumusta po yung continuity ng project in your administration? Yes, lalo po naming pinapalawak. Pero napakaganda nga po yung nasimulan ni Gov. Joette nung siya po ay mayor. Pero tayo po ay lalo po natin pinapalawak. Kagaya po dito, 1.7 hectares sa barangay Kabog-Kabog na inyong bibisitahin din. Maganda rin po yung Kaanib. Itong recently converted din po sa barangay Camacho na nanalo po ng award sa ating region bilang best Kaanib Garden po sa region. And then sa barangay Munting Batangas, may 2 hectares din pong na-identify po doon. Na ngayon po ginawa na rin pong Kaanib. Gaano nakalaki, Mayor, yung in terms of number of beneficiaries sa ngayon? Ngayon po, nasa hundreds to thousands na po yung ating mga beneficiaries. Kasama po yung mga senior, pati po mga middle age, pati mga kabataan. Hindi natututo sila sa pagtatanim. And actually, even before ang naging offshoot din po nitong Kaanib program, yung magtanim din sa mga sariling backyard, lalo na during the pandemic. Proactive po talaga ang ating Agri Department, nagbigay ng mga punla, and nagkaroon ng mga contest tayo na sa pagtatanim ng mga halaman, mga vegetables po sa ating mga garden, sariling garden sa ating mga kabahayan, lalo na during nung pandemic. So, naging activity na rin nun, tapos nakatulong pa sa during the lockdown, and then afterwards, yung nga po sa pagbibili ng mga vegetables, hindi po kailangan bumili, sariling garden na po, and ngayon po dito po sa Kaanib. So, hundreds to thousands na po yung mga natulungan po natin. Ano mga iba pang mga nakita nyo ng mga best practices po ng mga iba-iba po iba-ibang LGU, iba-iba. Iba sa fisheries naman. Sa pero, of course, ang Balanga, itong project na ito, nag-stand out siya. Thank you so much. Saka nung unang finisher, very positive yung response ng mga viewers. Good. Si Consihal po, siya yung committee chair ng Agriculture. Ah, sir. So siya po yung nagpasa ng resolution para ang mga bakanting lote sa barangay ay maging Kaanib Garden. Sir, ito dito naman po si Konsehala Joey Nisay. Siya naman po magde-declare na ang Kaanib Bataan Homes ay isa one of the agritourism sites in Balanga. Kasama po natin ang aming Department Head ng Tourism Office. Hello. Si Sir Norly. Sir, dito po tayo para makita yung ano. Para ating Go Organic, Go Sustansya. Okay, sir. Ay, Ma'am Nit. Okay, sir. Bigyan nyo kami, sir, ng kumusta yung atong project natin so far, sir. At ano yung role ninyo dito sa project? Una-una, good morning, Sir Buddy. Yes, sir. Welcome ulit. Apo. For the second time. Yes, sir. Siguro may dahilan kayo bumalik kaya. Yes po. So, yung aming programa, being the chairman ng Committee on Agriculture, actually, kapitan pa ako noon, nagsimula na itong program during the term of Mayor Joette, now Governor Joette Garcia. Yes po. Noong 2007, kasi Bataan is considered as industrial province. Dahil dito sa EPSA, maraming mga malalaking kumpanya dito like refinery, yung sa DND. So, sabi niya, marami ang tao, walang kakainin. So, nagtap siya sa amin sa mga barangay na isa sa program niya is Kaanib. Kasama, ani sa barangay na sinimulan namin noong 2007. So, ang ginawa namin, kaming mga nasa barangay, being the chairman, linapitan namin yung mga subdivision, yung mga vacant lots na kung pwede na ipahiram nila sa city government para mapagtamnan. So, being the first implemento nito in Barangay Kataning, at si Kagawad Arthur yung aking chairman ng Committee on Agriculture noon, pati yung aking lote na ipahiram ko. So, doon nagsimula yung aming Kaanib na nakita nila na iba pala pag mayroon kang inaani sa likod ng bahay at hindi mo na kailangan pumunta pa ng palengke. Lalo yung mga panigang, yung mga talong, yung mga pangbahay kubo na mga gulay. So, doon po, sa pamagitan ni Ma'am Neri, ang aming city agriculturist, sabi niya, ikalat natin sa 25 barangays. So, yung mga ibang barangay, inadapt nila yon yung Kaanib. Then, yearly, nagkaroon kami ng pa-contest. Tuwing year-end, meron kaming bis Kaanib barangay. So, siyempre, kami yung nag-umpisa. Kami na unang nakatikim ng panalo. So, mula po doon, parang habit forming, parang vision na. Kasi nung nakita ng iba, gumaya na rin. Then, pangalawa doon, natap namin. Kasi, being the kapitan, saka ako yung nag-champion sa Lupong Tagapamayapa Incentive Award, National Award Day. Kasi ginamit ko yung Kaanib. Yung Kaanib. Opo. Lahat ng mga may mga kasong pagkakautang sa barangay, tinap namin na sumama kayo sa project namin. Para yung utang yung mabayaran natin. So with that, maraming sumama. Sabi ko parang vision na to nung naranasan nila magtanim, hanggang ngayon sila pa rin. Thank you po ha. Thank you very much, Sir Buddy. Sir, kayo naman po. Yes, ano pong naging role nyo dito sa Kaanib Project? Okay. By the way, good morning po, Sir Buddy. So, ako po bilang sa tourism po, siyempre ang pinakatulong namin dito is the promotion. So, especially now, kung ito yung pinakauna po namin, so most probably lahat ng mga, not just LGUs, but even NGAs, NGOs na bumibisita po sa amin since amin po kami po ang naka-assign for the promotion. So most probably po, ito po yung gagawin namin isa sa mga tourist destinations namin since this is the first agritourism site dito po sa Balanga. Nakakatawa dahil mayroon kaming very proactive po na konsehal po na po. Katuwang ko po si Konse Joey po sa Bala. So, lagi kaming tandem. So, okay. Po, yes po. Malaki ang potential nito. Malaki po ang potential po nito. Okay, sir, thank you. Thank you po. Ma'am, nakuha si ma'am. Ikaw daw ang chairman at ikaw yung gagawa para magkatotoo itong resolution. Sa po patungkol sa agritourism po. Sa isang magandang umaga po sa inyo, Sir Buddy. Nice meeting you po. Ang ganda ni ma'am, di ba? Oh, kaya pala. Makapagod ng aming congressman. Ah, okay. Magandang umaga po sa lahat. Dapat pala maging mabait tayo talaga. Welcome po sa Balanga. Yes, ma'am. Ito nga po, nakakatuwa na meron po tayo dito ngayon sa Balanga. First po ito, magkaroon tayo ng ganitong klaseng agritourism na kung saan po ang mga turismo na pupunta po sa Balanga ay bukod po doon sa mga pasyalan po sa Balanga talaga na sikat na at saka yung mga best practices po na pinupuntahan nila, na ina-adapt nila. Isa po ito sa isa talagang sa aabangan, pupuntahan ng mga taga-ibang lugar po outside po Bataan. So nakakatuwa ang ating very active na si Ma'am Neri, katuwang din ang very active po na committee chair po ng Agri. Sila mayor po talaga, yung mga barangay po, captains po ng 25 barangays ay naitulong-tulong. Kasi nga po nung una po, kagaya po ng nabanggit ng ating Consi Benji ay 2007 po noong nabuo itong Kaanib Barangay program po na talagang tinutukan po ng ating mayor. At ngayon po, ngayong taon na to, 2023 na, lahat ng barangays po na yon hanggang ngayon po ay talaga namang umaani po ng mga fresh na gulay na kung saan nababahagian po yung mga bawat member po ng pamilya sa barangay, pati po nadadala po ito sa ating market at nakabibili po ng mga tao po sa Balanga na kung saan hindi po ganong kamahal. So isa po ako sa mga sumusuporta po sa mga produkto po ng ating City of Balanga. At ngayon, nakakatuwa, nag-uusap kami kung ano yung mga plano po na pwede natin gawin. Someday po, hopefully, sana maumpisahan natin kung hindi this year, next year, ay yung mga bisita natin, magkaroon tayo dito ng kahit maliit na kainan na kung saan yung farm to table kung tawagin. Pipitasin mo yung mga bunga ng mga gulay o prutas tapos saka natin ipapaluto. Isi-serve na. Yes, isi-serve na po natin sa kanila na magpapahinga sila, pwede nilang magkainan sila ng buong pamilya. So, yun po yung isa sa mga target namin na gawin dito po sa Balanga. Ma'am, kumusta po? Anong status ng resolution? Sa ngayon po, ano, sisimulan na po namin yung resolution kasi talagang nakaka-excite po at alam kong marami na rin gustong pumunta sa Balanga kasi nakita ko rin po very active ang Agri, no? Ang dain na po talagang bumibisita. Kahit ala pa man yung resolution na iyon, dinadayo na po ito. At isa na kayo sa mga napunta po dito sa lugar. Maraming salamat po, sir. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. At syempre, ang Kaanib hindi magiging successful kung wala si Ma'am Neri. Si Ma'am Neri talaga. Alam nyo, yung binanggit ni Kusehala Joey kanina, yung farm to table, mamaya po ay matitikman ninyo. So, syempre, magboodle fight tayo mamaya at kasama yun sa package tour na ginagawa namin with tourism office. So, yung pagkarumata ride, syempre kasama yan, ceremonial transplanting, pick and pay, at saka yung boodle fight. Iyan ay ilan sa mga package na gagawin dito. Plus, yung lecture, syempre, sa organic farming, huwag kakalimutan. Sapagkat gusto natin mag-go organic, go sustansya para healthy ang lahat ng Balangueños at ang buong Bataeños para mas mahaba ang buhay, mas makasagot dun sa problema sa inflation, di ba? Napakataas ng mga bilihin. Mahalaga na yung mga kinakain natin nasa bakuran na lang natin. Ayan. Ayan. So sabi ko nga, si Ma'am Neri, ang buong Municipal Agriculture Office, ang Provincial Agriculture Office ng Bataan, ng Balanga ay mararamdaman mo talaga na sincere sa trabaho na talagang sabi ko nga ma'am, naging stand out talaga kayo sa lahat ng mga LGU na napuntahan ko. Maraming salamat po, Direk. At iyan po ay siyempre, ang inspirasyon natin ng ating mga kababayan, di po ba? Sabi nga, paano ka gumigising sa umaga? Ano ang nagbibigay sa'yo ng lakas? Tama po yung mga pamilya natin, pero pag nakatapos na pala ang mga anak mo, estable na, talagang ang panahon mo para sa paglilingkod na lang talaga. Hindi ka man politiko, pero sa maliit na paraan, maaari ka magserbisyo sa iyong mga kababayan. Yan, Ma'am Neri, sobrang na-enjoy namin yung from the Zumba to yung Karamata ride to dito sa garden. Sobrang impressive po talaga, ma'am. Salamat po, Direk. At sa susunod po, meron pa tayong mga bubuksan na another Kaanib farm sa ibang barangay. At hopefully po, yung aming dinidevelop na 2 hectares production area mabisita nyo sa muling pagbabalik. Sana lahat ng Municipal Agriculture Office ng buong Pilipinas, kagaya ng MAU ng Balanga, Bataan. Salamat po. Ma'am, ano pong pangalan nila? Christina Alvear, sir. Oh, Ma'am Christina, kumusta itong Kaanib Project? Sa ngayon po, napakagandang tulong sa bawat isa sa amin kasi nalilibang na po kami, imbis na magtismisan sa bahay. Nabawasan ang Marites. Yes po, nabawasan si Marites, na kumikita pa po kami. Ano po ang epekto nito sa pamilya mo? Sa epekto naman po. Imbis na nakakabili kami ng mga pagkain ng maraming chemical, so kami po mismo nagtatanim, alam namin na walang chemical ang kinakain namin. Nakadagdag ba sa kita ng pamilya? Yes po, yung baon ng mga anak ko, dito na po nakukuha. Kaya tuwan-tuwa din mga anak ko. Minsan po mga anak ko, kasama ko rin nagdidilig ng mga petsay. Pati mister ko, sir, nag-iilig din. Yes po. So, anong masasabi mo sa mga kabaryo ninyo o kapwa nyo taga Balanga o taga Bataan? Yung mga kabaryo ka naman, sir, gumagaya na rin sila. Ganyan kasi sila. Oh, nakikita naman po, parang sample kami sa mga kapitbahay namin na, si Tina, marami inuuwing mga gulay. So yung mga kapitbahay ko din, sir, gumagaya na po silang magtanim. At least yung magandang Marites yung napuntahan. Yes po. Gumaya. Ginaya, di ba? Ginaya, yun po yung minamartes ko minsan pag uuwi na kami sa bahay namin. Yung mga tanim namin hanggang ganda. Hindi namin binubumbahan ng mga chemical yan, kaya alam namin masustansya talaga. Ma'am, thank you so much. Yes po. Okay. Si Mother, ano pong pangalan nila? Dito. Dito na po. Ano pong pangalan nila, Mother? Ninita Sabala po. Ma'am Ninita, ilang taon na po kayo? 65. Oo, kaya pa? Kaya pang mag-garden? Kaya po. Nakakalakas nga po ng katawan eh. Eto, matagal na kayo nag-garden dito sa Kaanib? Matagal na rin po. Kasi marami na rin kayong naani? Marami po. Kumusta po? Nakatulong ba sa pamilya? Nakakatulong naman din sa pamilya, sa mga apo ko nag-aaral. Katulong ko yung mga apo ko dito. Dito? Pati ang mister ko, siyang nag-i-enjoy kayo? Nag-i-enjoy po. So, bukod sa nagkaroon kayo ng libreng pagkain ba? Libreng gulay? Oo, libreng gulay. Na talaga namang, alam mong safe, di ba? Safe. Kainin. Butit sumama kayo dito, Ma'am Ninita. Opo, kasi nakakalakas nga po ng katawan itong ito na po ang libangan ko, yung paghahalaman. So yung mga ibang senior citizen, pwedeng-pwede rin ba sila, Ma'am? Pwede, Ma'am. Ay, pwede, sir. I-invite nyo sila, Ma'am Ninita. Kaya, hindi, di ba? Hindi hadlang yung edad. Hindi hadlang yung edad sa paghahalaman. Kaya ini-invite ko po yung mga ka-senior ko dyan. Magtanim po tayo para po sa kinabukasan natin. Ayan. Thank you, Ma'am Ninita. Meron din po ka tayong anihin. Ayan. Okay. Salamat po. Thank you din po. Ayan. May Kaanib ano rin dito. Sige, sir. Ano pa bang gusto mo malaman? Ikaw, anong gusto mong sabihin? Hindi, ang sasabihin ko lang naman, kilala nyo naman na ako, si Noco Romer Mendoza. Ay may member ako ng Kaanib San Jose. Ang tinataniman naming area, yun nasa may bandang dulo. Okay. Yun yung mga nagbubunga na rin ngayon. So anong dahilan bakit kami nandito? So syempre, bukod sa ligtas na pagkain, ito ay nagiging source ng aming livelihood. So ako po in particular, 2 years na akong nawalan ng walang trabaho. Since nung strict lockdown ng pandemic. So ito na yung kinabubuhay ko. Bukod dito sa pagbebenta ng mga gulay, nagbebenta rin ako ng mga seedling from herbs, ornamental hanggang sa mga seedling ng vegetable. Yun po. Para din sa hindi nakakaalam, ako po ay member ng LGBTQIA community at lahat po ay welcome dito sa aming syudad, sa aming probinsya, dito sa Bataan. So, yun lang po. At magkikita pa tayo bukas. Ayan. Thank you. Thank you, sir. Thank you po. Hello, Ma'am. Hello, Ma'am. So, pwede namin kayo puntan bukas. Ayan. Sige po. Sige po. Kumikitang kabuhayan, no? Kumikitang kabuhayan. Sige, Ma'am. Sir, no? Isingit natin. Grupo kayo, ma'am? Grupo? Federation. Federation. Opo. Yung kasama ko, Sir Bunny. Lahat po kami. Konsihal ng agriculture. Ng iba't ibang barangay. Iba't ibang barangay. Dalawang barangay po bukas. Sige po, buong barangay. Buong puwersa bukas. Sige po. Thank you, sir. Ma'am. Opo. Ay, gilid lang ako, ma'am. Sige po, tayo. Tatabihan po kayo. Ayan. Ito po yung inani po natin kanina. Nasa table na ngayon. Ayan yung tinatawag na farm to table. Kapitan, nali po kayo. Amen. Okay po, atak. Kain na po tayo. Itong ganitong experience po ang kinakahanap-hanap ng mga taga Manila. Ano po? Yung Iceland, tabi ng Atrio, ngayon palang pinupush ng government. So, nag-invite tayo ng ibang bansa. Sa Dinapian, ganun yung mapapong. Nabisita niyo yung sa Dinapian? Hindi nga po Ano ko kayo? Hindi ko kayo kayo. Sana kung mabalikan po namin, Mayor. Sige, paano natin? 9 times 10. Israel. Yung sabay na yung tubig dun sa... Fertigation. Tapos nakasave din sa... Hindi sumusobre. Hindi rin nakasama sa run. Direct. After Holy Week po, 3 grupo ang bibisita dito. Ano pa yan? Anong grupo? Ano po, yung isa, parents, teachers, and students from Peninsula School ng Limay, Bataan. Yung isa naman po, samahan ng kababaihan. Oo. First term mo, Mayor? First term mo? Third na po. Third na? Nag-abot-abot pa ko kami. Kanila may papasok mo. Kain ka naman. Saan kayo base? Quezon City, Hong. Doon lang kami sa Timog. Baka pwedeng makapanood ng isang session. Yung mga bantay dito, imbis na nagtatanim lang, so kumikita sila sa pagtatanim. Kumikita pa sila dahil ito, yung mga boodle fight, yung mga buko juice, pero sila na nagluluto. So, sila na kumikita. So, yung agripreneurship na i-apply natin dito, diba? Nagiging ano sila, negosyante. Dapat ako kain, napakain tuloy ako ng marami. Ito po, Mayor, yung kinakain po natin. Tinuruan na po natin yung mga kaanib cooperators na yung mga buko juice, turon, ito sila na magluluto para hindi lang sila farmer, sila ay negosyante pa. Unti-unti maturuan natin sila maghanap buhay. Additional income. Para full package. Kasi nagugutom din yung bisita pa. Opo. Mahirap, sir. Mahirap ang congressman. Mahirap po kung ano. Actually, madali pala kung di kayo nagtatrabaho. Kung di kayo nagtatrabaho. Pero kung nagtatrabaho kayo, mahirap. Mahirap. Mahirap ba magano? Pag-vlog? Ano kung dedication na? Kung magbablog ka lang dahil nakikiuso ka lang, hindi mo masusustain. Diba ang daming vlogger ngayon na gumagawa ng mostly yung vlogger ngayon, parang yung content, parang ano na lang, parang ginagawa-gawa. Oo, madaming ganun. Madaming ganun. Hirap nito, may kwento eh. Yun yung talagang sustainable, yung nakakatulong sa tao, pagkakatulong. Yung may natuturo talaga kasi yung hinanap ng tao, yung information talaga. Kaya yung audience ko po, it's a quality audience. Yung mga entertainment, wala sila doon. Yung mga chismis, walang puro ano, puro mga small businesses, OFW na naghahanap ng opportunity. Medyo may edad yung mga ano nanonood. Tsaka super tiyaga nila na they watch end to end. It's a niche, nakakakuha ng niche na may na-serve ka na need. Base doon sa ikot nyo, sa, di ba po Pilipinas din iniikot nyo, ano ba, ano pa rin, yung mga sa, ano natin, mga farmers natin, umuunti ba o? Lately, madami yung mga iniwan na, pero ngayon na-realize nila, kailangan nilang balikan. Marami yan. Dumadami yung well-informed na gustong mag-farming. Ang problema, walang experience sa baba. So, nahirapan. Ang dami rin ko kasing problems na even the small farmers may problema rin. Hindi lang yung traders, hindi lang yun. Pati yung attitude ng mga small farmers, mahirap din. Hindi naman lahat, but maganda kung yung farmer, kaya maganda dapat yung tatay farmer, nag-aral yung anak, tapos yung anak babalik to continue. Kasi na-expose na yun sa labas. So iba na yung mas open, dapat ganun yung dumami. Kasi pag yung from the traditional farmers lang, may attitude na ano nagre-reklamo, hindi kumikita. Pero anong ginawa mo para dapat kumita ka? Ganun. Yung to innovate yung sarili, yung magbigay ng extra effort to market their produce. Wala yung ganun. Yun yung mga problema. Pero sir, marami talaga yung ano, surprisingly ngayon, maraming nagigising na to go back. Nag-pandemic. Di ba lahat gusto magtanim? Kanya-kanya post, kanya-kanya. Habang nagpapagandahan pa ng mga papagandahan ng mga ani, paparamihan ng mga tanim. Nagmahala ng mga farmlands. Diba? Parang lahat natutong subukan kung paano magtanim. Ultimong bata nga, di ba sa mga school? Yun ang pinagawa ng mga school. Magtanim yung mga bata. Titignan mo, hindi talaga pwedeng mawala yung ganitong gabang problema talaga, yung between the farmer and the traders. Of course, the traders, hindi natin talaga siya 100% i-eliminate kasi sila yung nagdadala ng produce dun sa market. Ang problema sa kanilang dalawa, merong kultura na maglalamangan. So, dahil si farmer laging nalalamangan ni trader, ang feeling ni farmer pag na ano, lalamang din ako, it's my chance. Halimbawa nagbagyo, di walang konti yung supply o siya nakalusot siya, it's my chance naman na take it or leave it naman yung presyo ko. Yung ganon, may ganong ano, minsan yung farmer kahit na may totoong trader na papasok na may malasakit, ang tingin niya kontrabida to hindi ko pagkakatiwalaan. May ganong feeling yung farmer. Kasi yung buyer din, ganun nga, minsan yung agreed price, hindi niya sinusunod din. So, ang nangyayari, halimbawa, itong buyer, nag-usap tayo, ito yung presyo natin, 50 pesos. Nag-oversupply. So, si trader, hindi niya susundin. Hindi niya ngayon kukunan yung kausap niyang farmer na kausapan nila 50. Pupunta sa kapitbahay na nagbebenta ng 20. Ganon nangyayari. So, pag bumalik naman yung situation, walang makuhanan si trader, si farmer lang meron. Pasensya ka, 100 presyo. Take it or leave it. Yan po yung scenario. Hindi ko alam po paano i-solve yun. It needs education. Ibang bansa may mga futures contracts to trade sa merkado. Para yung farmer pwede na, or yung trader pwede na ma-set yung price. ahead of time. Okay nga sana Sir Mayor, yun, kung si buyer susundin niya, eh, even the buyer na institutional buyers na sila rin mismo hindi rin sumusunod sa agreement. May ganun na scenario. Baka kailangan may mga exchange or para sa mga futures contract na regulated dito sa ngayon yata wala pa tayong futures market. Ngayon po, pwede tingnan sa Kongreso. Ngayon, parang pagka nagbibitin kasi nga, ang init nung sa sikulit. Gusto nilang mabantayan talaga, pinapano sa digil. Paano mababantayan talaga? Pag nagbaba ng presyo sa market, paano magkakatulad lahat? Eh, kasi iba-iba talaga eh. Kung mapapansin nyo, iba sa Manila, iba sa Pampanga, kasi iba dun sa mall. Mapapansin nyo mayroon yung pagkakaiba-iba nila. Ang laki ng difference. Bakit hindi talaga pare-parehas? Dapat na mabantayan. At walang ano, napansin ko parang pag iba-iba yung presyo, parang walang mabigat na penalty. Yun ang isa pa. Pagka nagtataas ng overprice, walang mabigat na. Yun yung isa sa napag-usapan. Kaya lahat, kahit nagtaas niya yun ang sarili niya lang, okay lang. Kasi wala mo yung mabigat na pena. Hindi na napansin. Kaya sabi ko, nagluluman lang tayo rito. Imagine mo yun. Kaya walang sumusunod. So yun po yung talagang... Pero after siguro nitong sa audio, problema doon, balik na sa nag-uubos ng oras kasi minamadali talaga na makasuhan yung dapat managot. Kaya kahit naka-break na yun, tinatapos na. Para yung susunod na balik ng Congress, focus na doon sa mga dapat na prime. Kong, thank you so much. Thank you po. Ako lang kasi, ito parang naging partner. Ang ganda, Mayor. Isang lapit po sa lahat. Palagi kayong bumalik. Thank you. Dito po sa, thank you, Mayor. Thank you po. Sana palagi kayong bumalik. Opo. Thank you, sir. Salamat po. Apa. Ma'am. Hi, sir. Sir. Salamat po. Ay, yes po. Parang siya nakikita ko sa YouTube. Ang pinakasikat na... Ano, kambal ko. Ano, picture ako kayo. Sama ka. Ah, sige, sir. Parang per box ka dyan. Kasi merong pamilya sa amin. Na binibigay namin sa kanila. Tanim mo, anim mo. Pero karamihan, nabibigay pa rin sila yung mga... konti, pero yung mga good yung magaganda talaga, pinambebenta. Kaya kumikita yung mga tao ngayon dito. Iba-iba may-ari niyan. Masipag ni Kap? Hindi po ako, masipag ang city government po. Kung wala po yung city government ng Balanga, siguro. Pare-parehas, Kap. Saka, ang kagandahan po dito, lahat na ikinabang. Mahirap naman yung kami lang na kami. At least lahat po. Nakikita nyo naman yung mga tulong-tulong namin dito. Mula LGU hanggang city, hanggang province namin. May bisita yung congressman natin dito para masuportahan lahat ng programa. Hindi dahil sa kanila siguro, hindi naman namin mabubuo. Sa mga constituents namin dito sa barangay, dito sa amin sa siyudad ng Balanga, nung nakapagtayo kami ng 1.7 hectares na farmland na ganito, although ang barangay ko ay residential commercial na. Nakakakuha pa kami ng farmland. Maraming salamat sa lahat sa inyo. Yes, Kap. Sa Agribusiness How It Works. Magandang umaga po sa inyo lahat. Balik kami ulit. Yes! So yun, sobra yung hospitality ng local government from the Municipal Agriculture Office nila Ma'am Neri, Mayor Francis Garcia, at saka si Congressman Jet Nisay ng Pusong Pinoy Party List. Sobrang ano, nakaka-touch naman yung ano nila sa atin, yung pag-welcome nila sa atin dito. At super successful itong project na to. Available na po ang agribusiness merch sa Shopee. Ang link nasa description box. Mamalengke online sa onlinepalengke.com. Your original, trustworthy online palengke. Thank you sa mga donors sa aming Give a Grocery to Farm Workers Project. For donations, contact us. Pwede rin sa YouTube Thanks. Just click the Thanks button. Agribusiness How It Works. Instruct, inspire, succeed.